Mali. What happened for this? Uy. Upgrading talaga.
Sige lang siya, Pinday Sara. Salamat sa pagsilip. May work ka pa? Panggabi ka na? Dito naglalaba pa ako sa damit ko. Sira yung washing ko. Kamay tayo, kamay. Kaya gising ka pa kasi panggabi. Kumusta na? Hindi na ako makaano sa'yo ng LS mo. Hindi ako lagi pag-araw. Ganito lang yung oras ko talaga. Kaya nagla-live ako para may hindi ako makapag-upload. Oo nga, ganitong oras tulog ka na eh. Kahit mga 9 yan, tulog ka na siguro. Ilan na lang kulang? Ano pa? 800 plus. Hindi nga 3 araw na siguro, hindi siya nalalagdagan yung WH ko. Baka biglain na lang ako ni Lolo. Baka pagtingin ko 40 na. Kasi 3 araw na walang pinagbago yung ko, ganun pa rin. Sabi ko, nagla-live na nga ako gabi-gabi tapos meron pang nag-click sa akin. Hindi ka nag-ilis ng 3 days. Ano ba si yung busy ako tapos naggawa ako ng sambusa ba para na sa Ramadan. Tapos sumama yung pakiramdam ko rin. Sumakit yung yung ulo ko. Yung sa sobrang yung parang na-anemic na ba ako? Na-anemic na ako sa sobrang yung sobrang puyat sa kakain eh. Salamat sis. Oo nga. Ay nako, kasi ang dami kong gagawin yan. Hindi lang mga 1K, 2K. Yung 2K na piraso. Kaya halos araw-araw ako nang gagawa. Marami pa naman. Isang kalderong malaki. Grabe, oy. Kasi namimigay siya sa anak niya. Hindi kasi nagagawa yung mga anak. Binibigyan lang. Kaya marami yung ginagawa namin.
Oo, talaga yan. Ano, fasting naman yan kayo pag Ramadan eh. Fasting ka pag Ramadan. Kakain ka ng mga 6:30 na ng hapon, gabi na. Oo, ano talaga, pag wala akong kasama, oy, ako lang mag-isa, kuripot yung amo ko, eh. Kuripot yung amo ko. Grabe. Kailan ba yung Ramadan? Mga April, no? April, mga first week or second week? Malaki bahay, oo maluwag yung bahay nila dito. Malaki yung bahay, yung nililinisan ko lang hanggang second floor, kasi itong third floor, ako lang naman dito nakatira eh. Ako lang mag-isa yung kwarto. April 1st, oo nga, April nga. Malaki siya, hanggang second floor, kasi yung kwarto is, 6 yung kwarto sa second floor. Tapos, dun sa baba, 1, 2, 3, 4 na mga apat na yung sofa, yung mga ng mga bisita ba, yung room, 4 na kwarto ng mga bisita. Tapos sa kitchen. Yung kasama ko dito sa bahay, yung anak is na lang. Mayroon kasi dito nakatira na may mga anak, 2 yung anak. Kasi wala nang pang-upa ng bahay dahil sa pandemic, yung lalaki, yung trabaho is parang mababa na yung sahod ba, hindi na kayang mag-upa ng bahay ba. Kasi mayroon dito nga, nakatira naman yung may asawa. Tapos ako pa yung nag-ano ng mga damit, naglalaba, lancha. Bigyan ka ng shoutout ha, si Babe. Thank you for coming, sis. Pero okay lang, kinakaya ko naman, hindi naman masyado eh. Pag Ramadan kasi dito, hindi naman sila masyadong yung maraming niluluto. Kunti lang naman yung niluluto namin dito kasi hindi naman yung sobrang marami. Hindi naman sila sobrang marami. Kunti lang naman. Minsan hindi naman pumupunta dito yung mga asawa, yung mga lalaki lang ang pumupunta, kumakain. Kaya nga nung isang araw, alam mo sis, na ako, siguro sa sobrang antok na ba, yung tumayo ako, tapos nung tumayo ako, parang bigla ba, muntik na akong bumagsak kasi parang nahilo ba ako. Si Babe, I was my clothes. Oo, hindi naman sila. Pag mga ibang araw, talaga na nagluluto sila ng marami pag may bisita. Yun sila, nagluluto ng marami. Pero pag araw-araw na fasting lang, hindi sila nagluluto ng marami. Yung tama lang, yung parang natural lang siya, normal lang, kaluto. Pero yung mga 6 o'clock, 6:30 yung pagkain nila, nagluluto talaga kami ng mga kakainin nila. Kaya nga, hindi naman ako minsan, hindi naman ganun eh. Nung pag tumataya ako na bigla, hindi naman ganun. No, isang araw lang yun, yung araw na yun, talagang sabi ko, bakit ako nahilo? Yung parang ba yung ulo ko, yung parang
may something ba? Sabi ko, nako, baka kulang na ako nito ng dugo, anemic na ako sa kakapuyat ba? Kasi yun nga, yung sunod-sunod ba na na LS. Tapos nung naramdaman ko yun, kaya hindi na ako nag-LS muna. Nag-stop muna ako ba? Hinga muna ako. Tapos yung kagabi natatawa ako sa live ko kasi para akong lasing ba. Nalasing ako sa gamot. Yung parang gusto ko nang matulog ba. Antok na talaga ako. Pero natulog ako nung hapon nung simula alas 12 hanggang alas 5 ako nagpahinga ako. Kasi galing ako nagpa-vaccine ng isang araw. Bali, parang maano ba yung pakiramdam ko mabigat. Parang gusto ko lang matulog. Tapos nung kagabi naman nag-live ako, ganun din, inaantok ako sa live ko. Parang gusto kong matulog. Oo. Pero naman, sis, gano'n naman, pag bigla naman, hindi naman gano'n yung nahihilo ako. Yun lang talaga yun, yung isang araw na yun na bigla akong nahilo ako nung tumayo ako. Naano ako sa WS ko bang mahanap ba ako sa WS ko? Kasi mayroong nag-click sa akin na Team Korea, nasa Korea. Clinic niya ako gabi-gabi. Nahanap ako, sabi ko, saan napupunta yung clinic niya? Tapos meron pag ibang nag-click sa akin. Yung hindi pa pumapasok siya, 3 araw na. Kunting minutes na lang, tapos na din ako sa work. Ganun. Ay, hindi ka pa aga. Ay, hindi ka hanggang umaga. Kala ko hanggang umaga ka na. Nag-aalam talaga ako sa WH ko. Sabi ko, ano ba nangyayari? Bakit si Lunoy naka-stack yung WH ko, hindi siya umaangat? 4 p.m. to 12 p.m. Duty ko. Okay. Malapit na nga mag-12. Kaya makaka-out ka na. So mahaba yung mo, sis. Haba yung tulog mo. Haba yung tulog mo kasi 12 tapos hanggang 4 p.m. Kahit bukas ka na ng umaga matulog nun. Hanggang 4 p.m. Gutom ka na? Hindi ka nag-snack? Nag-snack ka sana. Wala bang mais-snackan dyan? Oo nga, pag Ramadan, hindi ka na minsan na lang.
Ang biscuit. Ako, makakapusog ba yan, sis? Hindi naman yung makakabusog ng biscuit. Oy. Ako, hindi ako nakukonsentrate dyan sa ano lang, oy, sa biscuit. Mas maganda na lang sis yung bread. Bread na lang na ano. Ang snack mo kaysa biscuit. Hindi naman niya nakakaano yung biscuit, oy. Hindi na, pag umakyat na ako niyan, hindi na ako na ano. Depende lang kung may ano, emergency. Tinatawag ako. Pag umakyat na ako niyan, wala, natapos na ako. Hindi naman ako umakyat pag may trabaho na ginagawa pa ako. Yung washing hihi. Oo, hindi grabe naman yan sila. Uy, uuwi na lang ako kung gano'n hanggang umaga. Ba yun? Walang pahinga. Hindi na matutulog. Magreklamo ako, sabihin ko, uy, nagpirma kayo ng kontrata, 8 hours na lang eh. Tapos, gaganituhin nyo kami. Pag ipabasa ko sa kanila yung kontrata. Alam mo, hindi naman nasusunod yun eh. Karamihan talaga, alam mo. Yung iba, kawawa nga eh. Kasi minsan hanggang umaga, madaling araw na sila natutulog. Yung iba. Pero pag Ramadan sis, natutulog na ako, alas 3 na. Alas 3 na ako pag Ramadan. Tapos gigising, magtatrabaho ng 10. Gigising, paglinis na, tapos pag hugas ng may mga hugasin pa na natira ng gabi. Kasi hindi na ako naghihintay ng pagkain nila sa alas 3 eh. Sa madaling araw. Sige sis, sige. Salamat. Do you do all your washing like this? No, only my clothes now. Salamat sis. Thank you sis. God bless. Sige, ingat ka dyan. Sige, tapusin mo na work mo dyan para makauwi ka na, makakain ka na. Gutom ka na, oy, kawawa naman. Tapos pag uwi mo pa, magluluto ka pa. Wala kang pagkain, buti kung magluluto yung mister.
Nandito lang siya. I was my it was by hand, otherwise in washing machine. I have washing machine here, Hasi baby, but it's not working. Not working.
Yulak alagad. Mega lang share out. Naglaba ako, oy. What you never stop? I'm done. I'm done happily. Maganda kasi na ginagawa ka ng face-to-face. Habang naka-live. Ano, yun lang. Kumusta yung ano mo? Kumusta sabi mo? Siguro talaga araw-araw mo naman nag-ano. Nag-move ba? Kahit nga ako nung na ako Hindi nung na ako lolo. Sabi siguro lolo, ginaganahan ka sa panginigda Yeah, well, let's go. And go inside.
Pangit ang banner ko eh. What? Nagla-live pa ba si ano? Si Kuya Xiao, Yulak? Wala na lagi siya ano, background, hindi wala lang pray. Wala lang pray ng ano dito, background. Bakit kaya? Dati meron yun eh. Destiny, I was hiding.
Uy, iwan ko sa'yo. Yeah, yes, sis, I'm finished to wash na. I'm done. Hala, lubat. Miguel love shout out, Blacksmith. Thank you for coming. What? Miguel love shout out, Pahan Leah. Thank you for coming. Me, I'm from Philippines. Now I'm here in Saudi Arabia.
Bigay love, shout out Just TV. OMG! Oo, nag-ano na si Lolo. Oh my God. Really? Oo. OMG! OMG, good news. OMG. Naiyak naman ako dito, oy. Ah. Oh my God. Ang laki ng sobra.
Yulak, yulak, aray ko. Ano ba yan? Yulak. Meron akong good news. Kararating lang, grabe. Kararating lang ng good news. Hindi ko na-expect na yun. Oh my God. Akala ko na. Ilan na ba yung saging mo? I-click kita ulit. Kailangan nating sa mo sa mga WH nyo para hindi kayo mahirapan. Gabi-gabi kita play. May bago kang upload, Kaloy? I-play all ko na lang to. Wala ka naman atang, may LS ka na ba dito?
Wala pa atang LS, oy. Hindi ka pa nag-LS. Ikli kita, oy, gabi-gabi. Ano yun? Ayan. Sabi ko, i-play kita. Nagtanong ako kung may playlist ka dito. May LS. Nag-LS pa ba si Kuya Xiao? Nag-LS pa si Kuya Xiao? Nakita mo to? Isahin mo. Nakita mo yan? Kita mo? Nabasa mo? Logo only. Logo only. Logo only. Basta ka na, malalaman mo rin yun. Salamat. Logo mo lang nakikita dyan. Grabe naman to, oy. Malabo yung mata. Ayan o, basahin mo. Kakikita ko lang ngayon. Ngayon ko lang siya nakita. Sabi ko, aba, may email ako dito ah. Asan si boss? Nangingisda? Ba't hindi nagpapakita si boss? Saka si Tess. Hala, baka malubat ako. Ay, sa wakas, natapos din yung pagpupuyat. Natapos din yung ano, kahit hindi na mag-live. Oy! Kahit hindi na mag-live. Kahit hindi na mag-live talaga. Hala na. Pag ano na lang ako ng mga i-upload ko dito.
Ano? Sana oil. Pwede na tayo kumanta. O, kanta ka na dito, ano, akyat ka nga. Hindi mo pa napunta si Kuya Xiao. Nag-ano kanina nag-live. Nag-live si Kuya Xiao. Hindi mo nakita. Pumunta ka kaya, nakita kaya kita doon. Huwag kang ano, pasaway. Pumunta ka kaya. Hindi nakita. Nagpunta ka nga kanina. Nakita kita doon. Ano? Tapos na ba siya? Hindi pa. Kasi nung pagtingin ko nung ano, na hindi pa siya tapos. Mega love shout out, Party Music. Thank you for coming. Congratulations. Thank you. Mega love shout out, Randolph. Thank you for coming. Thank you, Party Music. Paakyatin mo siya kung tapos na siya. Hindi pa siguro tapos. Pupunta yan dito kung tapos na. Depende kung hindi pa pagod. Pag pagod yun, tulog na yun. Nasaan na yung ano ko dito? Nawala.
Wala, delete siguro ko. Ayos ang tulog niyan. Bakit ayos ang tulog? Aray ko, may namok. Ay, hindi pwede. Bigyan love shout out Sarah Sultan. Thank you for coming. Sultan. Magandang news.
May jacket ka na ba, ano? Sarah Sultan. Drop your link if you have, ano, jacket. Wait lang. Ay, wait lang. Ano, Sarah? Wala ko palang, ano, jacket. Bigyan na kita. Ayan, you have jacket now, Sarah Sultan. Bigyan lang shoutout, Kapitan Pinoy Vlog. Thank you for coming. Ayan, may moderator ka na rin. Baba na lang po kayo ng bahay. May moderator na kayo. Bigyan lang shoutout, Pastor Fernando. Thank you for coming. Connect to Pastor Fernando, please. Bigyan lang shoutout ko, Alak. Thank you for coming. Sarah Sultan. You are new. Leave comment in my one video so that I can connect back to you tomorrow. Ayan, Kapitan Dan from Pastor Fernando.
Sarah Sultan, please connect. Mega lang shoutout kay Rosauro Ignacio. Thank you for coming. Good morning. Ngayon ko lang nakita eh. Ngayon ko lang nakita yung email. Pagtingin ko, sabi ko, kasi nung kaninang umaga,
hanggang ngayong hapon, tiningnan ko yung ano ko ba, yung WH ko. Ganun pa rin. Nung isang araw pa. Tapos, bigla namang yung nakita ko yung email. Nakita ko yung email. Nagulat ako. Sabi ko, ha? Tapos, tiningnan ko doon sa sa YouTube studio ko, tiningnan ko kung totoo. Yun nga, totoo. Sobra 4K na yung ko, WH. Nagulat ako parang bigla eh. Nabigla ako dun ah. Okay na, maya nag-apply ka na. Mag-apply good talaga agad. Ha? Nakita mo na ba yung monetization channel? Opo, yung oo nga, doon ko nga nakita, tiningnan ko muna, nung nakita ko yung email ni Lolo, kasi baka hindi ba totoo. Kasi parang parehas doon sa saging ba na nag-i-email siya ng gano'n, nagko-congrats ba siya. Tapos nung tiningnan ko doon sa sa monetization channel, na nga siya, kumpleto na siya, sobra pa nga eh. Sobra 400 yung nakalagay doon. Kasi nung kaninang hapon, pagtingin ko, pa lang yun eh, 3,136 pa lang yung nakalagay doon. Mga pangalawang araw, tatlong araw na yung ganun. Tapos ngayon na, yung nakita ko na nag-email si Lolo. Tiningnan ko ulit, tapos yun na nga. Pumasok na lahat yung WH ba? Parang na-stuck ba siya? Opo, mayroon siya nakalagay na nagsasabi doon na apply now. Nasa baba. Mami, nandyan ka pala. Nakikinig lang si Mami, oy. Grabe, so surprise sana kita eh. Nakikinig ka pala. Wala na yung surprise ko. Bigay-bigay lang shoutout Random Things Vlogger. Thank you for coming. Good morning. Congrats, host. Wow, salamat. Ang sarap pala ng feeling, no? Naiyak ako nung pagtingin ko sa sa email ba ni Lolo. Check mo lahat ng videos mo maya. Videos ko? Bakit? Ano po yung pag ano? Ano yung mayroon pag siya? Okay naman siguro dito yung ko, oy. Wala namang nangyayari. Lang, as in si Lolo talaga nagmumukbang, yung ko, yung WH lang talaga minumukbang niya. Hindi ko alam kung magmukbang pa siya ng WH. Bigyan lang shoutout, Ma'am Nelia Family's Vlog. Thank you for coming. Ano ba dapat ang gagawin ko dun sa mga videos ko? Yung pag may copyright? Yun ba dapat ang aanuhin ko? Kung may copyright, aanuhin ko? Restriction?
may ano doon, yung ano ba dapat ang aanuhin? Titingnan. Sige, ano, pamilya, sige lang po. Salamat. Tulog muna kayo. Saan ba nakalagay yung ano, yung restriction? Doon talaga sa mismo sa dol ay sa ano, sa videos niya? Opo, i-check ko lahat. Kasi kaninang umaga, kagabi, nag-ano ako nag-copyright ako, tapos inano ko siya, yung kinuha ko, tinanggal ko yung copyright. Ano kasi yung mayroong sa dulo na, mayroong kanta na na-copyright galing na naman dito sa napli kong video sa mga ano. Kaya inano ko siya. Ay, hindi na po ako magde-delete. Ano na lang po, yung nag-mute na lang po ako doon sa ano, kagabi sa LS ko. Kasi mayroon lang isang song, isang ano kanta dito sa ano, na nag-copyright. Natanggal man siya agad. Nag-mute lang ako. Opo, hindi na ako mag-delete eh. Sayang WH ko, baka matakma. Pinaghirapan yun. Pinaghirapan yun. Ano nga ako kasi ano, sobra 400 yung ano niya, yung lampas, yung ano niya, yung sobra. Sobra 400. Nagulat nga ako, mami, sabi ko, ang laki pa kaya ng kulang nun. Kasi ilang araw na kasi walang pumapasok na WH sa akin. Kahit may nag-play na kasi tayo Rosauro eh. Tapos, Kuya Xiao. Play ng play yun si Kuya Xiao. Tapos mayroon pang nag-play sa akin na ano, na play ko rin siya. Basta maraming nag-play sa akin. Kaya parang naano siya ba, na-stuck siya, nagtaka nga ako na hindi pumapasok ba yung nag-play sa akin. Kaya nagulat ako nung ngayon na yung nakita ko na. Asa ano, alam mo na ba magpunta sa YouTube dashboard? Yun nga, hindi ko pa alam yan eh. Hindi ko alam yung magpunta dun eh. Yung alam ko lang dun na sa YouTube Studio lang. Ano yun? Isang apps ba yun? Gaggle? Ano yung gagawin dun sa ano? Ano yung iano ko sa Gaggle? Putang. May nakapasok na namang aswang dito eh. So, itong ano. Lamok. May lapit ako. Ano? Ano po tayo? Lapi? Ano lapi? Ano lapi tayo?
Opo, mayroon akong ano, laptop. Dito ano ko siya. Opo, nagagamit ako ngayon kaso ibang account to hindi yun sa akin. Ibang account to kasi nagpi-play ako ng ano ng video. Ibang account yung nakaano dito nakalagay. Hindi account ko. Nagpunta ka ng studio, nandyan na lahat. Doon nga sa ano, sa Chrome ako nagpupunta yung ano, YouTube studio ko, doon ako nagpupunta. Doon ko nakikita ba yung ano ko. Tapos lahat ng videos ko. Nakikita ko doon. Ha? Use content ka? Oh my God. Hindi ko alam. Hindi ko pa nakita lahat ng ano ko ba, video. Mayroon siyang pag nagsabing ano doon, reuse content, makikita ko doon sa video mismo na mayroong magsasabi doon na reuse content. Yan ba yon? Yung katulad yung kagaya ng ano, copyright na nakikita. Makikita din yon yung may ano, restriction. Kanino account? Ano kanino account? Alin po yung kaninong account? Yung ginagamit ko dito, sa akin to ginawa din, pero ano, sa akin to ginawa lang. Pero hindi sa akin ano, account, yung account ko na ginagamit. Yung main account ko. Dashboard. Dito na lang sa cellphone. Dito na lang sa cellphone puntahan ko. Punta ako doon sa Chrome ba? Tapos ano, go to videos, gano'n. Then sa mga channel content ko. Saan makikita yung ano? Yung kagaya nito, mga videos ko, oh. Ito, mga videos ko to. Saan ko makikita pag may reuse content?
Wala namang nakalagay na iba. Wala naman ako makita. Saan ba to? Wala, bakit ako mayroon mga recent upload pa. Ano ba yan? Anuhin ko na lang yung send ko na lang sa Messenger. Screenshot. Ay nako. Ang hirap naman itong ano. Ayaw maglakad tong ano. Bakit kaya?
Mare. Uy, may lamok talaga dito, uy. Ang katipa naman itong lamok na to. Pumasok sa paglaba ko na naman. Opo, lahat naman yun wala. Nan yung nakalagay eh. Lahat nan yung nakalagay sa mga videos ko. Kasi maano naman yun na ano eh. Papansin ko naman yun siguro na makikita naman yun na kung may ano. Kung may reuse content. Apply na talaga agad. Hindi ko pa naman alam yun. Paano kaya yun? Hirap din magkamali ako. Bukas itry ko. Itry ko bukas. O sige po, ano, pag ganito, ay ano bang oras? Magtanong-tanong na lang ako. Magtatanong na lang ako kung ang hindi ko alam. Try ko lang muna kung kaya kung mag-isa lang ako. Pag hindi, magtatanong na lang ako. Try ko. Aray ko. Aray ko. Ang lamok. Merong isang lamok kumakagat sa akin. Hayop talaga tong lamok na to eh. Mega love shout out to Vlogger Boy TV. Thank you for coming. Mega love shout out Security Bravo. Thank you for coming. Ayan, may jacket ka na Security Bravo. Baba ka lang ng bahay, ano, Security Bravo. Ha? Kinain mo address na pala. Share mo kung saan.
Thank you, Vlogger Boy TV. Kayo na ang next. Ako naman mag-play sa inyo. Play ko kayo nila Random. Ay ano, si Random pala okay na pala no. Si ano pala, sino ba yung sunod sa'yo? Sino pa yung hindi muni dyan? Yung hindi kompleto yung ano, WX. Aray ko. Diyos ko yung lamok na to, nakakainis. Tapos tayo na saging. Ako. ang saging ko, inano ko na sa iyo ata, ubus na ata eh. Hindi ko alam kung lahat na ba na dikit eh. Baba ka lang ng bahay, ano, Random. Baba lang kayo ng bahay. Hindi kasi ako, hindi kasi ako makagawa ulit na kasi nabibisi ako eh. Dito sana sa laptop gagawa ako ng ano, 100 na saging. 100. Kaso ano, hindi ako makagawa-gawa dahil sa sobrang ano, busy ko ba. Punta tayo sa palengke. Ang dami doon. Sana sa ano lang, ano, parehas lang sa palengke, no, nabibili. Kaso ano, hindi naman pwede. Punta tayo ng ano, palengke. Kilala saging mo, ano, Random. Nag-ano ka na ba? Nag-800 ka na? Wala kasing ano, wala pang yung ATM ko. Mayroon sana akong pupuntahan, igagala ko ikaw. Meron akong pupuntahan na ano, manghingi ako ng saging ba? Yung channel mo idadalhin ko. Kaso wala pa akong pang ano, wala pa akong panglagay ng ano ba, pang pangpalipad. Wala pang laman. Hindi ko pa nalalagyan yung ano ko. Sige lang kasi ano na yung ano ko, igagala kita. Dadalhin kita sa ano ko, sa mga kaibigan ko. PM na lang ako sa ano, sa tatay mo. Kaya mag-helicopter. PM na lang ako tayo sa Rosario sa'yo kung ano, kung
Kung kailangan ng ano ng baka kasi may mabikit sa kanya na ano na mga legit. So kailangan yung balikan. Except lang sa ayuda. Yung ayuda hindi na yun kailangan balikan. Miguel Miguel, shout out, more life and travel. Thank you for coming. You have jacket now. You can drop your link. Sige tay, Rosauro. Kaya na mag-ano pa ako ng ano. Dikit na sa ito. Ay, 600 ka na. Sige, dalhin kita dun sa ano. Dalhin kita bukas. Welcome random. Dikit na talaga sa'yo lahat random dito. $30 lang naman kasi lahat yung ano ko eh. Yung alagad ko. Kasi hindi nga ako makapaggawa ng marami kasi nga sa ano. Nabibisi ako. Sige lang kasi puntahan kita sa ano. Daling kita dun. Bukas. More life and travel. I have done to your channel and support you. Okay, more life. Drop your link. I give you banana. And leave comment to my one video so that I can connect back to you tomorrow.
Ibang lahi pala ata to. Kala ko Tagalog lang to. Manonosbleed na naman ako sa iyo, oy. Patapos. You don't know how to drop your link? Okay, I drop your link. More life and travel. I connect you. I'm done to connect you. Oh, this is my main channel. I'm done to connect you. Okay. Now I give you another banana. Okay, I drop your link. Opo, tay, ano pa lang yung ano niya, 100 plus. Ayan. Amore Life, please connect to the one I pin so that she can connect back to you. And connect also to Rosauro Ignacio. Click her name and go to channel. Kanina ko lang pala ata ito na nakadikitan eh. Ngayon ko, hindi ko maalala kung kanina ba o kahapon. Mori, please connect to the one I pin. And then mention if you finish so that she can connect back to you. Watch video first before you connect. Dali. Bibigyan ko pala ito ng saging. Kalimutan ko na naman. Yung utak ko. Nasa nasa Philippines. Aray ko. Ano ata siya? Saan ba to? Taga US? Nasa US siya. Aray ko. Diyos ko. Nagugulat naman ako dito eh.
Anong nangyari kay Boss Nerdy Boy? Hindi na ata ng isda to. Wala nang yung isda niya, ano pa lang. Parang ganun pa rin. Kala ko na nga 300 na siya. Please connect, Maury, please connect to the other. I'm here, I connect you also. I give you another banana. Banana is the subscriber. Please connect back to Rosauro Ignacio and connect also to Random Things Blogger. And Blogger Boy TV. Bigyan love shoutout sis Ann Ilongga TV. Thank you for coming. Salamat sa tamang success. Gising ka pa sis. Launa na. Sis Ann, i-play kita din, sis Ann. Dali, kita kasi. Ilista kita kay baka para hindi ka makalimutan. Kailangan kasi niya ng WH pa. Katatapos LS host. Katatapos mo lang. Haba ng ilisin mo di ba kanina ka pa nun? Parang hindi ka na lang naka 4 hours Kanina ka pa nag-umpisa nun.
Gawin kitang 180. Usap muna kayo dyan. Ay, ano? Hirap niyan makalimutan kayo, ibalikan. Parang ayaw magbalik pa. Walang kaalam-alam pa. Agoy, agoy, agoy. Mega love shoutout, Ethel's Vlog. Thank you for coming. Good morning. Thank you, sis, Ilongga. You don't have jacket, ano, Ethel? Sweet, I give you jacket. Oh my God, where is my, here? Ay, may jacket ka na pala, Ethel. Drop your link. Thank you, thank you. Nag-ano ka ng biit mo. Walang music. Parehas yun sa akin nung una, sis. Wala din, hindi din gumana yung sa una ba. Para akong buwang nun. Kasi mali pala yung ano ba, yung paglagay ko ng ano. Dapat yung ano dito, nasa level 1 pala, yung para sa ano, sa naka-live na phone. Tapos yung sa para sa music, yung nandoon sa company instrument, dapat nakalagay. Please connect sa nakapin. Salamat, Ethel's Vlog.
Naka-live pala si Kuya siya. Uy, naka-silent. Kaya pala hindi makapunta. Natutulog na naman yan. Maniti na ba siya? Ayun, manitiwan na nga siya eh. Sino ba nag-diet sa inyo? Yan lang muna eh. Saka na lang ulit. Balik na lang ulit. Mika Mika Love shoutout. Simpleng Buhay Vlog. Thank you for coming. Mika Mika Love shoutout. Jeric Mix Vlog. Thank you for coming. More Life and Travel. New friend mo na ako. From Ethel's Vlog. Moria, are you still there? Please connect back to Ethel's Vlog. Lumayas na ata to eh. Wala na dyan. Parang hindi na nagko-comment. Ang sinasabi ko. Di pa nga tapos ayudahan, lumayas na. Dikit ako sa'yo na random. Nasa laptop. More on travel done. Connect from Vlogger Boy TV. Anong tamsak lang sapat na? Bakit ano bang mayroon? Baba ka ng bahay, Yulak. Nag-ano ka ba? Nag-i-LS ka ba? Puntahan kita sa sa alagad ko. Tulog, anong tulog?
Sige na, matulog ka na. Alas 2 na. May pasok kayo. Dikit na rin sa'yo ang min ko, Vlogger Boy TV. Thank you, Jeric Mix Vlog. Jeric, pahingi nga akong saging kay kay Random. Tsaka dyan kay Vlogger Boy TV. Meron ka bang extra dyan? Pahingi mo na ako. Dikit mo na yung mga alagad mo dyan. Mega love shoutout Mr. 85 ATM. Thank you for coming.
Please, Mori Life, connect to the other. Connect to them, ano, Mori Life. Don't wait. Nagbaba si Mr. 85 itim ng bahay. Pa-connect naman tayo. Mega love shout out, Jelly and Juice TV. Thank you for coming. Good morning. Ayun, may jacket ka na? Baba ka na lang ng bahay. Yan, Mr. 85, itim dan na po sa bahay mo, complete pack. From Ethers Vlog.
Hours na ano ko rin to eh. Dali lang. Aray ko. Daming pasaway sa ano ko. Salamat, Jeric. Padikit naman tayo sa ano, sa nakapin. Sino pa nandyan?
Ayaw na naman. Di wow. Thank you, Itis. Baba ka ng bahay, ikaw next ko. Dikit na kalata eh. Salamat, Jeric. Hmm? Naiba na pala kita dati, ano? Bakit dikit na yung iba? Ito, lagi. Pati yung mga legit, dikit na rin sa'yo. Hmm? Aray. Dikit na sa'yo, ano?
Dikit na sa'yo ano lahat ng alagad ko. Itong bago pala, hindi pa to. Naluluka na yung ano ko. Naghang na siya. Ay ko. $270. Yan po, ayaw talaga niya eh. Kainis to. Naghahang na siya. Dali lang, palitan ko to. Loading na naman tayo nito. Sabi yung iba ito.
Salamat, salamat, Tay. Sige, sige po. Hmm. Salamat, Jeric. Salamat, salamat, Random. Dastos na pala, oy. Naka 3 hours na pala ako. Isa na lang kay ano. Ethel's vlog. Ethel's vlog. Ayan, Mato 80 ka na. Ethel's vlog.
Oh, kaya pala, ano, ikaw talaga, oy. Kaya pala sabi ko, bakit, ngayon ko lang 'to nakita na pangalan, tapos bakit dikit na sa kanya yung Thank you so much, everyone. Thanks to MG Waray Vlog. I must now, but I appreciate all of you, and I will stay in touch with all your channel. Bye. Okay, ano, more life and travel. Thank you so much also. See you next time. Bye-bye. Ka naman nagsabi, oy. Bakit hindi ka ba nangingisda? Bakit ganun pa rin yung bahay mo diyan? Bakit konti pa lang yung saging mo? Mangisda ka. Konti pa lang yung saging mo, ah. Dikit ko 'to sa'yo yung ay ano pa dito, meron pa hindi nakadikit na apat ata 'to. Jeric, baba ka nga ng bahay diyan, Jeric. Maidikit pa ako sa'yo. Tapusin ko lang si Tyrosauro. May harang pa kasi. Matagal na naman tayo dito kaya may harang. Ay.
Itis vlog, itis vlog. Itis vlog, kailangan nating mag, ano sa ano mo. Upload ka lang ng upload. Kailangan nating mag-play sa mga video mo para magkaroon ka ng WH. Kailangan may mag-play sa video mo. Malaki yung kailangan yan, be. Ano? 4K. So, pag mayroon kayong mga cellphone dyan na iba, i-play yung video mo. I-play yung mga video mo kung sino yung may mga kamag-anak ka na mga ano dyan, may mga cellphone. I-play mo yung video mo doon sa kanila. Huwag kang mag-play sa sarili mo. Dapat ibang account gamitin mo. Kailan daw matatapos yung kahirapan sa buong mundo? Mag-LS ka, Etis Vlog, kahit silent LS. Oo nga, Etis Vlog. Mag-LS ka para makaano ka ng WH. Kasi pag ano lang, upload lang, kunti lang naman yung WH niyan eh. Kailangan mag-silent LS ka. Gumamit ka ng StreamYard. Download ka ng Chrome, tapos doon ka mag-ano sa StreamYard. Mag-login sa Chrome ng StreamYard. Okay na, okay naman, ayan, okay naman, yan, okay naman, ayan, host busy yung iba sa, busy yung sa iba. Wala po ako alam dyan, oy, gaga ka. Wala alam. Wala alam, dapat alamin mo. Makarami ka man ng saging, hindi ka rin naman makakaano pag hindi ka makompleto yung ano mo, yung WH. Kasi required yan ni Lolo, yung WH din. Saging, tapos WH. Sa mga kamag-anak mo, pag may i-play mo yung video mo doon sa kanila.
Kailangan mo magkaroon ng ano, WH din. Hindi ka lang puro saging. Oy, ibigay mo yung ano, yung ibigay mo yung ano mo pala yung Facebook mo, oy, Etels. Etels, ibigay mo nga sa akin, Etels. Turuan kita mag-ano ng ano mo, StreamYard. O di kaya i-stream din, pwede din. Ano yung FB mo? Oo, panoorin nila. Papanoorin nila yung video mo. Ay, naku, Diyos ko. Bakit naman di supportive? Yung mga kapatid mo, pag may mga cellphone, gamitin mo. Ikaw yung mag-ano. Itel Cabos. Okay. Itel. Cabos. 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 May kamag-anak ka dun sa amin Cabos. Meron kami Cabos doon sa ano, Pinas. Ay sa may lugar namin. Baka kamag-anak niyo yun. Ayan si tatay Ethel sa vlog, si tatay Rosauro, yan tumulong sa akin sa pag-ano ng WH. Ano? Mag-direct muna sa YT kapag hindi pa muni para magamit mo StreamYard or Restream pag muni ka na. Baka hindi pa siya pwede mag-direct. Baka hindi pa siya pwede ba mag-direct. Pwede na ba siya? I-try mo Etels. Try mo sa direct ng YouTube. Pindutin mo yung plus, tapos sa go live, pindutin mo kung maka-ano ka. Maka-open. Ayaw nila sa pag ginagagawa ko. Matangina talaga. Dahil talagang ano no? Mga inggit lang yan sila. Huwag kang ano diyan, huwag kang makinig. Oo, sa live mo. Sa live. I-try mo dun sa ano sa YouTube mo tapos yung ano, yung plus sign sa baba. I-try mo yan, pindutin mo tapos kung maka-go live ka. Mega love shoutout that's TV channel. Thank you for coming. Good morning. Wala daw siya taga-support. Wawa naman. Oh, nasa Maynila ka? Mega love shoutout Nanay Cartoon. Thank you for coming. Oo nga, mainggit yan sa'yo pag maano ka na, pag mamuni ka na, pag sumahod ka na. Kaya huwag kang maniwala sa kanila. Go lang.
Hindi naman sila yung magpapagod eh. Ikaw lang naman eh. Di ba nasa Pinas ka noon? Ay, nasa ano ka probinsya? Akala ko yung nasa ano ka, Samar. Nandiyan ka pala sa ano? Maynila? Ay, Nanay Cartoon, wala ka palang jacket. Sandali lang ha. Bigyan kita ng jacket para makababa ka ng bahay. Ayan, may jacket ka na ano. Nanay Cartoon, baba ka na lang ng bahay. Parang malablab ka nila. Dikit ka na lang sa kanila, yung mga ano nila dyan. Mga main kasi yan. Ah, bago ka pa lang dyan sa ano, Quezon. Sige, ingat ka dyan. Ingat-ingat ka dyan. May corona pa. Hugas lang lagi ng kamay para ano, iwasan yung ano, pag may nahawakan ka, maghugas ka lang lagi ng kamay mo. Galing sa labas. Ayan, patamsak naman tayo sa premiere ni ano, Dads TV. May premiere daw siya. Sige, Nanay Cartoon, connect ka lang sa kanila. Nabalikan ka niya nila. Yung mga nagbaba dyan ng bahay. Di kaya, anuhin mo na lang, go to channel ka na lang. Pindutin mo lang, i-click mo lang yung name nila. Oo, hirap kasi sa atin, sa ano, sa probinsya kasi lalo na ngayong pandemic. Wala masyadong ano, mapagkakitaan doon. Gusto mong mag-abroad? Pero wag, mahirap kasi dito sa ano, sa abroad. Lalo na dito sa Middle East. No, nangangala ka lang basura ako pag may libreng time. Diyos ko naman to. Anong trabaho mo ngayon dyan? Nagkakang itong ano ko eh. Ayan na.
Naghahang ang mic. Naghahang na yung phone ko ba sa kakaano na to, sa kaka-play. Sidewalk vendor. Sige lang, apply ka lang dyan ng ibang ano, baka meron ka pang ma-applyan na mas magaraganda. Nanay Cartoon, dan po complete from Vlogger Boy TV. Sige, Jeric, andito na rin tinatamsakan ko yung ano, kung ano mo. Premiere mo. Ay, wala na, naghahang na, wala na, hindi ko na ma-open eh. Alam Dali lang. Kailangan natin mag-restart.
Naluluka na ang phone. Nag-overcharge kasi minsan. Dahil 10 tusok sa premiere mo. Ala, ano na ako. 2:32 na. Dahil lang natapusin ko na tong ano. Mag-i-end na ako. Mega love shoutout from Elrod Vlog. Thank you for coming. Good morning. Hey guys, dikit-dikit na kayo kaya mag-ano na ako. Mag-end na ako. Matutulog na ako eh. Alas 3 na. Sige tayo, oo. Tamsak lang ako sa ano, premiere ni ano. May dikit pa ako sa yung ano, Dodge.
Sige po, ano, Amelia. Salamat. Tatapos ko lang yung mga premiere na ano, magtutamsak. Salamat, Ma'am Nelia. Hala, oy, hindi naman kayo ata nakatulog niyan eh.
Bukas pala ito. 3 p.m. Kasi sana matapos yung trabaho ko ng 3 p.m. Mega love shoutout Master James Vlog. Thank you for coming. Mag-end na po ako. Guys, pwede mag-end na ako. Tapos na kayo? Tapos na kayo magdikitan? Bukas na lang ulit ha. Bukas ko na lang bigyan yung ibang mga ayuda. Matulog na ako. Alas 3 na oy. Ayan, mag-end na ako. Mag-end. Ayan ba? Hala, bakit hindi ko na maano? Ay, saan ka na? Ayan guys, mag-end na ako. Tapos na kayo magdikitan? Mag-apply ka na. Busy na ako niyan, mga tatay sa gising ko. Hindi ako makaano niyan. Baka sa hapon na ako. Sa hapon na siguro. Pag mag-rest ako, kasi kailangan gusto kong mag-focus. Baka magkamali ako. Sige po, good night. Matulog na ako. Jirik, salamat. Salamat, Jirik. Sandali lang yung mo pala, premiere na Hindi pa ako nakatamsak. Yung dati nakatamsak na ako. Sa 7 pa naman to eh. Sige lang, balik ka lang dito para matamsakan natin. Balik ka na lang ulit. Sige lang, baka bukas mag-live ulit ako. Balik ka na lang para tamsakan natin yan. Ayan, sige, good night sa inyong lahat dyan. Ito's Vlog, good night sa'yo. Ayan, baka may trabaho ka na dyan. Sige na, magtrabaho ka na. Tad's TV, Vlogger Boy TV, Tyrosauro Random, Jeric, salamat. Pamilya, salamat sa iyo ng marami. Salamat, Team Kapuso. Nanay Cartoon, salamat. Salamat sa inyong lahat dyan. Romel Vlog. Maraming salamat. Mag-end na ako. Salamat sa inyong lahat. Ingat kayo. God bless everyone. Bye. Thanks. Bye-bye.
Madali lang ano, 3 minutes, ano ba yun? Gawin kong 3 ay ano na lang 3 minutes na lang, 3 minutes na lang siya. 58. Oh my God. Nagka-count pa. Salamat Team Korea. God bless. Ingat kayo. Maraming salamat. Sa wakas natapos din yung ano 'no, yung pagpupuyat ko na nakatambay kayo diyan. Maraming salamat talaga. Humihirit pa daw. Isa na lang. Ethel, mo ako sa sa FB. Accept mo rin ako para turuan kita sa live mo. Doon sa Restream, maganda din yung Restream kasi pwede kang yung silent ka tapos meron siyang background. Ayan, Master James Vlog, mega mega love shoutout. Thank you, thank you. Mag-end na po ako ha, next time na lang. Balik ka na lang ulit, mga bukas siguro baka mag-live ako. Tambay lang sa live mo. Okay, salamat po sa pagtambay. Sige po, mag-end na po ako. See you next time na lang po. 38, 39, 40. Sige po, ingat kayo. Bye-bye. Bye! Ayun na, bye-bye!